tayo sa ating libangan. Ang subject natin sa ngayon guys ay iba muna tayo. Hindi muna tayo sa mga sa portrait. Sa mga ibon muna tayo ngayon guys. Ito muna guys, parrot. So, umpisa natin sa skits Yan mga guys, umpisa na tayo mga guys. So light pa rin light. Yan. Second layer tayo guys. Kasi kanina first layer pa lang yung, so we need to do like this. Darker to darker.
guys, dahon muna tayo mga guys. Honda sa dahon muna tayo. Ito mga guys. Lights pa rin. Lagyan mo natin guys ng ng
background kasi palayo ng palayo eh. So lagyan muna natin. And guys, medyo malapit na tayo, ano. So, dito tayo sa bulaklak guys ng orchids.
bulaklak muna tayo, no? Ito. Ito. Yan guys, kunting retouch na lang natin, ano, yung mga shadow, kumbaga sa ano saan yung dahon na tamaan ng ano ng araw. So dito yung tama, dark siya. Yan guys, sa ibon muna tayo, ano, kasi masyadong light. So dito muna tayo, lagyan muna natin ng dark. Patungan muna natin guys, ano, dito.
guys. Siguro okay na ako dito guys. Ano? Tignan natin sana dito. Sa dahon. Guys, no, hanggang dito na lang tayo guys, medyo matagal na. Ayan, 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 baba tayo. Ayan guys, ayan, naiwan natin ng konti para makita nyo ng buo. Ayan, ayan guys, medyo matagal-tagal na rin, ano. So ganun pa rin guys, basta laging lights, ano, at saka practice, makukuha din yan. Pareho tayo nagpa-practice mga guys. Sundan lang yan yung, siguro mas maganda ay sundan niyo yung sinasabi ko, makukuha din niyo yun. Ayan mga guys, no? So ito na lang ang kulang dito mga guys. Ito, saglit, ito ang kulang dito guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa akin. Sana ay lagi nyo ako masundan, no? Yan guys, yung hiwagang signature ko guys. Yan, no? Yan. Sundan nyo yan guys, yung sinasabi ko siguro. Ay, try lang yan. I-try nyo. Talagang baka may try nyo minsan na kung tama ba yung sinabi ko. Yan guys, ano? Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang dito na lang po tayo.